ating queen sa Brigada Helpline. Oh. Sa ating power cell. Ayan. Okay. Kamusta ka naman, Doc, ngayong gabi? Buti naman po sa awa ng Panginoon. Alright, sige. And okay naman yung biyahe papunta dito? Okay naman po. Ayan. Hindi pa naman gaano malamig. Hindi na ganong malamig. Okay, sige. Anyway, Doc, ngayong gabi, syempre, alam naman natin, syempre nakikita natin sa news, syempre sa internet, online, lahat, no? Kumbaga, yung mga napag-uusapan lagi, and of course, yung, syempre, aminin man natin sa hindi, medyo kinatatakutan nowadays, etong tinatawag na common colds. Ano ba itong common colds, Doc? Paki-explain nga sa amin kung ano ito. Okay, ang common cold po ay isang karamdaman na parang nagiging epidemya taon-taon. There are more than 200 kinds of virus that contribute to the common cold. Pero ang pinaka dominant na virus na belong to the coronavirus ay itong tinatawag po na rhinovirus. Mayroon ko, bakit tinawag na rhino? Yun, oo. Ikat kita, Doc. Yes. Kasi may nagtanong dito from Iligan. Yung common colds ba daw is, ganun din ba yun daw, yung tinatawag na trangkaso? Ang trangkaso ay flu ang tawag po niyan. Right. Or Okay. influenza. Pero yun po ay malala na kalagayan ng common cold. Alright. Connected lang siya. Okay. Alright. Sige. So, ang isa pa sa tanong, ano ba yung mga dahilan or mga sanhi po ng common colds, Doc? Ang common cold ay virus ang dahilan po niyan. Kapag lumamig na ang ating panahon, lalo na ngayon na meron tayong phenomenon na tinatawag na aphelion. Oh, ano yun, Doc? Ayon sa science, ang ating planet Earth palayo ng medyo mas malayo siya ngayon sa ating sun. Kaya maglamig ang ating mundo. Naalaala ko po yung prediction ni Erne Baron nung buhay pa siya na ang Baguio City mag-yellow yan. Nag-yellow na ngayon ang Baguio City. Ang temperature ngayon, ayon sa balita, umabot po sa 12 degrees Celsius. Alright. Nag-yellow na talaga ang mga gulay, nag-yellow na, sobrang lamig. Kahapon po sa Manila, ang temperature nagiging 22. So, mas sobrang lamig yun, Doc. Sobrang lamig. Alam mo, yung mga gymnasium, yung kung saan yung mga boxing dyan sa Amerika, ang temperature diyan sa arena na yan, usually 25 yan. Yun ang even temperature. Pero kung bababa na yan sa 23, 22, 20, Sobrang lamig na yan. Okay. So, paano yun, Doc? Pag ganito na, malamig ng panahon, so, mas lalong lumalala itong klase ng kondisyon. Yes. Ang common cold po ay mas lalong magiging epidemya ngayon sa ating panahon. Actually, marami na pong nagkakasipon. Luzon, Visayas, and Mindanao. Nagiging common ngayon ito na topic na usapin sa mga media. Alright. Kaya ito po ay isang, kasi, pag halimbawa, palamig ang panahon, ang susceptibility na magkaroon tayo ng common cold is very high. At it also affect kapag toxic ang katawan ng tao. Halimbawa, mahilig sa kumain ng mga fast foods, mga junk foods, mga dairy, mga mucus forming yan, sir. Alright. At saka pangpahina talaga sa immune system ang mga matatamis. Mayroon pa nga pag-aaral na uminom ka lang ng halimbawa soda. Alright. About 4 to 6 hours yung mga leukocyte mo nasa stance condition sila. Ang leukocyte yun po yung tumutukoy sa basophils, eosinophils. Yun po yung mga frontliner natin. Manghihina sila. Kaya pag dumating ang panahon na malamig na, ang virus active. Okay. So, vulnerable tayo, ay mahina ang immune system. Madali tayong makapitan noon. Ngayon, kapag marami nang nagkaroon ng common cold, highly contagious siya. Alright. Kaya wala kang wala kang common cold, madali kang magkaroon ng ng common cold. Kasi highly contagious. Okay. Nakakahawa. Oo. Sa madaling salita, Doc. So, usually, ano pang other na sintomas po pagka may common cold?
usually, magkakaroon ka ng mga symptoms tulad ng masakit na mga kalamnan mo. Yung pala yun. You feel fatigue, nanghihina ka, Alright. at gusto mong mahiga. Minsan, mamamalat ka, sore throat. So kasali na yan, Dok. Kasali yan. Aside dun sa mahina katawan mo, may sore throat pang dala. Yung iba wala naman. Oo. Pero runny nose, Yun. bahing, yung atching, madalas po yan. Yung pananakit ng ulo, Dok, meron din. Sakit ng ulo, meron din po, lalo na sa ating forehead, sa sentido. Magsakit yan. Opo. Tapos, marirelieve ka lang kapag matulog ka. Okay. So, importante pag mga ganyang sitwasyon, dapat may saktong pahinga. Tama Yes. ba ako? Yes, kasi malakas ang immune system mo kapag sapat ka sa tulog. Paano ngayon yun, Dok? Kung halimbawa, yung trabaho mo, panggabi, kulang ka naman sa tulog. Bawiin mo na lang sa araw. Okay lang ba yun, Dok? Okay lang. Body clock ata. Kasi mag-change yung circadian rhythm mo. Kasi sinasabi minsan, iba talaga yung tulog pag gabi, iba din sa araw. Totoo po yan. Totoo yan. Pero, mas mabuti na rin na bawiin mo sa araw kasi you have no choice. Yes. Kailangan meron ka. At saka, kailangan ng vitamin D. Sunshine. Importante yun. Importante yan. Opo. Lalakas ang immune system mo kapag kumpleto ka sa sikat ng araw. Okay. Sige. So, ngayon, eto, Dok. Siyempre, maraming naka-experience ng ganyan. Yung sinabi mo na parang mahina katawa, masakit, ulo, ganyan. So, ang tanong ngayon, Dok, paano ba tayo makaiwas sa ganitong uri ng kondisyon? True. Yes. Ang preventive measure, unang-una, kailangan na meron tayong na-develop na healthy lifestyle, healthy diet. Lalo na pag palamig na ang panahon, avoid mo talaga ang mga dairy, lalo na yung matatamis. Ang dairy, namely ice cream, yung mga ganyan, ay talagang manghihina ang immune system mo kung mahilig ka niyan. Pagkatapos noon, susceptible ka sa common cold. Para ma-prevent yan, ang i-highlight mo, kailangan lumakas ang immune system mo. Dok, matanong lang, na-mention mo kasi yung ice cream, no? Sabi ng iba, di ba sabi ng mga dati, sabi, pag may ubo, may sipon ka, huwag kang kumain ng mga malalamig sa ice cream. Totoo pala yun? Yun pala yun? Yes, totoo po talaga yan. Pero marami ang nahuhuli niyan. Kasi tinigil nila, meron na. Pero dapat talaga ma-encourage ang mga bata na hindi sila bigay doon. Kasi addictive yan. Mahirap iwasan. Pero i-balance mo sa mga healthy foods. Alright. Halimbawa, yung mga makakatas na mga prutas, Alright. Tulad ng watermelon, oranges, Gulay, Dok. mga vegetables, fruits. Importante. Kailangan mo yan, lalo na yung mga juicy na prutas. Right. Kasi nakakatulong siya para mobilize yung mga impurities sa katawan, sa lungs, sa bowel. Importante din yung regular bowel movement. Okay. Kasi mag-accumulate yan at babalik yan sa lungs yung iba. Kaya mag-create yan ng congestion. Yun yung way of prevention. Alright. Sige, eto na. Panghuling tanong, Doc. Paano ba nakakatulong ang Power Cells Herbal Capsule? Yun. Okay. Ang Power Cell Herbal Capsule po, mga kaibigan, mayroon itong tinatawag na bioactive sulfuric compound. Ang tawag po nito ay primary po niyan, allicin. Yan. Pangalawa, mayroon din tayong another sulfuric compound na tinatawag na diallyl disulfide. Diallyl disulfide is antiviral. Yun. At mayroon pa, S-allyl-cysteine. Ito yung mga sulfuric compound. Actually, yung mga sulfur compound, pang-pa-beauty yan. Okay. At saka, napakabisa po yan, pang-palakas ng ating immune system. Antiviral siya, antibacterial, at saka immune-boosting properties. Yeah. Ayun. So, ang mga common cold po, they are caused by virus. They are not caused by bacterial. Yun. Kaya, hindi pwedeng gamitin natin dito yung mga antibiotic to prevent or treat common cold. Okay. What we need, ang kailangan po natin, ay yung mga pagkain, natural na pagkain, na taglay na mayroong natural na gawa ng Diyos
na mga antiviral. Alright. Hindi naman lahat ng virus ay bad. Maraming virus na good. Kunti lang ang virus na bad. Okay. Mas marami po yung mga virus na good. Okay. At least malinaw, Doc, yung pong pagka-explain ninyo tungkol po dito sa tinatawag na common cold and of course, ang malaking tulong ng Power Cells Herbal Capsule. Yun. And syempre, Papa J, ito ang ipangutan, tanong natin kay Doc Yun. kung yung ating mga ka-Power Cells na gusto bumisita sa Brigada Wellness Center para magpa-check up po, saan po, at saka anong oras po yung ating schedule. Ay, okay. Maganda po na pwede kayong, lalo na sa mga, may mga karamdaman na medyo, halimbawa, yung common cold, no? Dumating yung stage na medyo tumaas na yung lagnat. Umabot na ng above 38.5. Pataas, no? Ay medyo hindi na maganda. Lalo na kung nahihirapan ng huminga. Nagkakaroon ng chest pain. Lalo na kung may symptoms sa asthma. Kailangan na po ng dagdag na tulong lalo na sa mga ganyang sitwasyon. Kami po ay nag-iimbita sa inyo, pwede kayong bumisita sa ating wellness center. Nandiyan lang po tayo sa National High School ng malapit po diyan sa sa Malakas Market. Alright. Opo. So makikita po niyo yan na wellness center ng Brigada. Pwede kayong magbisita diyan at ang ating pong clinic days from Sunday to Thursday. Alright. Magsimula po tayo niyan sa 8 o'clock in the morning hanggang 5 o'clock in the afternoon. Okay. Sige. Maraming salamat, Doc, at magandang gabi sa iyo. Maraming salamat din po, sir, at sa ating mga kababayan na sumusubaybay sa ating